Good day, everyone. I am Sky Ortigas, and welcome to CBCP Monitor Online, wherein we monitor all the things that are happening around the world through the eyes of the Filipino. So we have correspondents from different countries. We have from Rome. We also have from the US and the different parts of Asia. So right now, we're going to talk to our correspondent from the Vatican, from Rome. Let's all welcome Sir Joe Tales. So, magandang hapon po sa inyong lahat. Or is it good morning there in your area, Sir Joe? Yes, it's still good morning, but going into the good afternoon. So, I think, whatever we use will be okay. Magandang hapon po sa inyong, magandang umaga pala sa inyo dyan, Sir Joe. So, ano pong nangyayari ngayon dyan sa Vatican? Actually, Sky, marami. And just to have a very quick overview, nandito din yung alam natin lahat na merong Synod on the Youth. And that's going on. But before, right at the start of that Synod, maganda yung ginawa ni Pope Francis that he gathered the youth from all over Italy and all over Europe for an afternoon of festivities, they call it, where the youth performed, the youth shared, the youth sang and danced, and expressed also their appreciation for the synod that is happening for them. Opo, kasi kung titingnan po natin ngayon, ang synod is made up of all the cardinals and bishops of the different parts of the world. So, ang konti lang po yung mga youth na nakakapag-contribute ngayon sa synod. And what is happening right now is also the Pope Francis gathered the different youth all over the world and have an afternoon with the youth. So, ano pong nangyari sa afternoon with the youth, Tito Joe? Well, marami nga. Sabi ko, the youth, well, aside from their dances and their songs, which are meaningful, marami din sa kanilang may testimony sila, no? Sharing sila sa linggo natin, no? And these testimonies were very meaningful in the sense that they share their own experiences. Merong mga malungkot pero meron ding masasaya, no? Their own experiences with their grandfather, with their parents. Ang iba din, especially yung galing sa Middle East na meron ding malungkot. Yung nawalan sila, natanggal sila doon sa kanilang tirahan, and then, their connections with their family and friends have been cut. So, but in any event, what is the prevailing theme was that in all situations, God was with them. God continued to take care of them. And, Tito Joe, meron po bang mga Filipinos na nag-participate sa afternoon with the Pope? Well, wala doon sa program itself, sa stage. But maraming Filipinong nandoon din. The setting was in Paulo VI Hall. And punong-puno ng youth kasi that could accommodate about 6,000 youth. No? Wow. Dito sa audience, nagpapayus na rin ako. Pwede ba yun? Pero walang actual Filipino na kumbaga nag-perform. But we're praying, Sky, that one of these days we will put some Filipinos on stage. Opo, no? And I heard may kasama ka po ngayon dyan sa Vatican at hindi lang ikaw yung makakausap natin for today. So, may bisita po dyan tayo. Medyo pakilala natin siya, Tito Joe. Oo, sino tong bisita dito na poging-pogi? At, siya yung ating, sa Couples for Christ, siya yung church relations coordinator, no? So, of course, aside from that formal designation, umiikot din sila for mission. So, kasama ko ngayon, si the debonair. Okay ba yun? George Campos. Buonasera. Magandang umaga po sa inyo lahat, kababayan ko.
And sabi nga, pronto! Ayan, the few things that I learned here in Italy. At maraming salamat, Sky, sa pag-imbita mo sa akin. Good morning po sa inyo, Tito George. And I heard you just came from Spain, tama po ba? Yes, karating ko lang kagabi. I was in Spain for 16 days. At minute ko yung mga Filipinos doon, specifically mga members ng Corpus for Christ at yung mga clergy na mga Filipino. Okay, before siguro, Tito George, that I would ask you the things that are happening there in Rome. Siguro, konting kwento lang kung anong mga nangyayari sa mga Pilipinos natin sa Spain. Nakakatuwa yung mga kababayan natin sa Spain dahil sila ang very active sila sa mga simbahan. Ano? Hindi lang basta nagsisimba, kundi sila rin ang nagsaserve sa mga misa. At nakakatuwa dahil kahit malayo sa Pilipinas, napupuno ang simbahan ng mga Pilipinos from mga parents, mga youth, mga maliliit na bata. May mga lolo at lola rin mga nandun. At sila nagsaserve, nakakatuwa at tuwan-tuwa yung mga pari sa ginagawa ng Pilipino. Yung isang pari sa Barcelona nga, tuwan-tuwa sa Pilipinos dahil na yung simbahan kasi is masasabi natin wala nang ganong magsisimba pero ngayon punong-puno na. Yan. So nakakatuwa din po kasi ang mga Pilipino ay maraming ginagawa sa buong mundo, lalong-lalo na dyan sa Europa. So ngayon na nandyan kayo sa Rome, ano yung mga activities natin dyan? Ba't kayo nandyan sa Roma? Okay. Pwedeng siguro magandang balita din na somehow we are involved here sa iba't ibang mga activities sa church. Kahapon, merong World Mission Sunday celebration yung SBDs, yung Society of the Divine Word. At isa tayo sa naimbitahan doon. And it was an activity na sabi nga, sila mismo nagsabi, they wanted it to be intercultural, so that mas makita yung the global experience of our faith, no? So nandoon iba from many countries, no, in their costumes at nag-umpisa ng isang misa na pati nga yung pagkanta sa misa or the different roles in the mass. Iba-iba, merong in charge ng offertory, may in charge ng readings, may in charge ng mga songs. And ang contribution ng Couples for Christ doon, through the Youth for Christ, ay yung pagkanta nila ng closing song na gusto nila na masaya. And when we sang that song, yung song na yun ay familiar din sa marami. Lord, we lift your name on high. Marami naman nakakalam, kaya masaya yung nag-join lahat, no? Yun yung Sky. And then merong salo-salo pagkatapos sa kanya-kanyang dala ng mga iba't ibang pagkain from the different countries. And then that was cut by a cultural show sa hapon kung saan nag-perform na rin yung iba't ibang mga naimbitang communities doon. Okay, so kung nakikita talaga natin yung life of the mission ng mga iba't ibang countries dyan, di ba, sa Mission Sunday na sinelebrate dyan sa Society of the Divine Word. So mga ilan po yung umattend po nung itong celebration na ito? Ay, ang estimate ko, mahigit mga 200 siguro, no? Coming from the different countries, and of course, meron ding yung mga Filipino community dito sa Roma mismo. Masaya siya. And in fact, on a personal note, kami ni Baby Lou, my wife, during the culture show, we sat together with mga nuns, mga sisters coming from Poland na naka-assign sa iba't ibang lugar. No? And we hope na through these acquaintances, merong napadala sa Ukraine, meron doon sa Tanzania, sa Africa, where I think napuntahan mo rin yun, Sky, no? And meron din sa Poland itself. So mga ganong interaction nakakatulong
sa ating pagpalaganap ng ating pananampalataya through cooperation of many peoples. Maganda din pong malaman niya na maraming ginagawa ang mga Pilipino dyan sa mga simbahan dyan po sa Europa. Tito George, kayo lang ba yung pumunta dyan o meron kang kasama din na kasama ba yung wife mo na pumunta dyan for the mission o ikaw lang po mag-isa? Siyempre, Couples for Christ tayo, Sky. Siyempre, kasama ko yung minamahal ko sa buhay. Ang aking may bahay si Cynthia. Yan. Mahirap mag-mission na mag-isa kung ang pinag-usapan ay tungkol sa pamilya at tungkol sa mag-asawa. So, natin kong kasama si Cynthia. Kasama ko siya ngayon dito sa Roma. Magandang balita po yan kasi magkakasama kayo dyan. And how long are you staying there po? Kaya matagal na ako dito sa Europa. May higit 1 buwan na ako at ako'y pauwi na. Okay. Last leg ko. So may mga expectations po ba kayo or what are the things that are happening pa will happen in the next few days dyan sa Vatican? Sa akin wala na. Kinakap ko na itong aking visit dito. So nag-share ako kay Tito George, Tita Baby Lou ng mga experiences namin para lalo ko ma-purify yung aking kaalaman. And then siguro itong these 2 days that I'm here, siguro ay maging turista naman ako. Dadaan ako ng Vatican. At mag-tour ng konti sa Trevi Fountain. Yun hindi ko pa nakipupuntahan. Yan. At ang balita ko po ay nandyan din yung ating mga bishops na in Cardinal Tagle. I think is also there for the synod. And may mga activities po ba kayo with the Filipino bishops and cardinal po na nandyan? Tito Joe. Yes, Sky. First of all, si Cardinal Tagle will, and the bishops, magkaroon kami ng briefing from him on the synod itself. And kanya, mga kababayan, abangan natin yung aming next report. Padama namin sa inyo yung mga nangyari sa synod na yan through Cardinal Tagle. And then, bago niyan, si Bishop Pabilio, yung chair ng Episcopal Commission on the Laity, ay dumalaw din dito sa Rome, no? Dahil meron din silang meeting on the various lay organizations around the world. Kasama ni Bishop Pabilio, yung presidente ng ating laiko, si Marita Wasan. So dito din, discuss tayo ng ano pang magagawa tungkol sa simbahan tungkol sa laiko. Isa yan, yung emphasize dito sa meeting nila na ang laiko, merong organized laiko, pero mas marami ang hindi kasama sa organized laiko. And yung mga hindi nasasama dyan, yun ang ating talagang i-reach out. No? So yan yung mga iba't ibang mga obispo na nandito. And we are eager to hear the update of Cardinal Tagle on the Synod soon. Okay, maraming salamat po, Teacher Joe. And sana po makita naman namin ang inyong mga wives dyan. Napakitawag naman po sila para makapag-say hi dito sa mga Filipinos dito na nanood. Okay, nandito sila dahil yan. Alam mo, may obstacle course kami dito sa... So, mukhang malamig po dyan sa Vatican na. Naka-sweater po tayong lahat. 14 degrees. Wow, so medyo pa-winter na, no? Going into winter. Ito si Baby Lou. And ito si Cynthia. Yon, magandang umaga po sa inyo lahat dyan sa Vatican. Hello po, Tita Baby Lou and Tita Cynthia. Hello, Sky. Okay, siguro maybe to last question, no? So how are we helping the families out there? Kamusta naman yung mga pamilyang Pilipino dyan sa Rome? Actually, Sky, that's the challenge we have, no? Dahil maraming mga kababayan dito ay hindi buo yung pamilya yung nandito. Kasi these are overseas workers and
merong karamihan yung family nasa Pilipinas, no? So the challenge is how to keep the family intact kahit na ganun ang sitwasyon. Of course, meron naman yung nandito din yung pamilya, at ang challenge naman doon sa mga nandito yung pag-a-adjust sa kultura ng Italy, ano yung mga iba't ibang challenges dyan, kasi nag-aaral na yung mga anak and so forth. But that's why I think yung calling, yung call natin to strengthen family is very important dito sa setting sa Rome and sa Italy. Okay, maraming salamat po, Tito Joe Tale and Tito George Campos. And I know that you're doing a good job there, especially on your mission there in Europe and especially there at the Vatican. So maraming salamat sa pagpapaunlak niyo po sa amin ngayon. And abangan niyo po yung report ni Tito Joe from the briefing that they're going to have with Cardinal Tagle. So maraming salamat po sa lahat ng nanonood sa atin. And if you have any questions man sa mga kababayan natin sa ibang bansa, siguro you can comment. And we hope that we could bring on more reports from you, especially on the church or what is going on in the church around the world. So again, this is Sky Ortigas and this is CBCP Monitor Online. Maraming salamat. Ciao! Ciao.